I love it when you call me señorita. Always Maayong adlaw ninyong tanan, maayong udto, hapit na alauna dire, mani udto na unta ako but sayang man ako ang makeup nga erison, so naghimo day ko og gandang pulbo at lip tint lang. So I think mauna tong gandang pulbo at lip tint, and then na ako'y H&M nga mga stuff nga napalit through online, and then most of them is pambata, and na sila dire sa kong kilid. Actually nakuan na ni natanggal na ni nako sa hisudanan kay akong ipakita sa ko ang pamangkin. So ako lang ipakita ninyo. So naa siya ani, i-open na nako manggod. Naa siya ani nga bag. Tada, na nakabutang H&M, and ako ang nabayaran ani is halos sale man is sila tanan. So, gi-order na ko siya last week, and then I think 3 to 4 days ko nagpaabot, din abot siya. And yeah, let's start. So, ako ang pakandari. First na naadari is kaning ano man? Nakalimot ko kung ano ni. I think para nako ni. Wala pa dyan ni nako wala pa nako ni gi-opening para sa kuha kay gusto na ko ma-share sa inyo. First is naadari is kani kuan siya, crop top. Di makita ninyo. So, crop top nga style, pero sweater siya. Small size. Ako ang gikuha. Mag-insert na lang kong picture, no, para na may idea kung unsay sunod nga na-adala is kani pambata nga na ay cars. So, kani siya para ni sa kong pamangkin nga si Dominic Cars. And ang presyo ani is 5,000 na itong presyo di tungkol blaw. Dati siyang 5 euros, and then 2 euros na lang siya kana para ni Dominic. Next one is kaning sando na siguro ni Snoopy. So akong ikuha is size 4 to 6 kay ako ang pamangkin nga si Lucia. Kita mo siguro mo na sa uban. Gina-mention ako siya kanunay. Is 3 years old, but ang niyang katawan is taas bitaw og build. So kung ako siyang palitan o exact size niya, body fit kaayo. So I thought palitan na lang ako siya og dako kay ang bata mo dako man dili man mabalik pa kagamay. So kani siya sando na Snoopy, simple ra siya nga sando. And presyo ani niya is dati siya 10 euros, and then 5 euros na lang for the set of 2 kana. And then nasad ko kaning isa ka t-shirt para ni Dominic kani. Kuan ni siya, same ra pod atong blue dating 5, and then kuan na siya 2 euros. Akong gikuha is 2 to 4 years old nga size kay tip lang ako ni mga paling ayaw mo kapalit og item nga exact ra jud para sa bata ba kay ang bata paspas magud mo dako. So akong ginapangpalit para sa akong mga pamangkin most of the time is kana jong nay allowance ba kay mudako man sila, so di man sila mapabiling bata para magamit na pod. So man ako ang mauna kong tipper nyo. And then sunod nga na diri is kaning t-shirt 2-in-1 pod siya. Asa may presyo? Ani dati atang 799 eh. Yeah. Kani duha. So duha ni siya. Kani is ako ning ihatag para ni Caleb. Caleb is pamangkin sa ko ang uyab, and then kani akong ihatag sa akong pamangkin. And sunod nga na diri is kaning so may akong gi-order is yeah, basic nga t-shirt, crop top siya, and size ani is medium. Kuan siya dating tag top meds tag 8 euros, and then 3 euros na lang. Two nga na diri ako nang gipalas kay cute kaayo is kaning sandals. Storyan mo na ko mga palangin kani siya pag entrada sa spring. Naana ni siya dito sa H&M. Sige ko kung sa Bisaya pa nga term, sige kung ispat ba nga. Ay, kamus ama na mag-sale kay di po ko ganahan palit og full price kay nagtipid pud ba ako. And mora pud akong kaya ipalit, and mora pud akong ika-afford. So gusto ko maghulat nga mag-sale siya. So kani siya nga sandals
is dati siyang 13 euros and kuha na lang siya 5 euros na lang ako ang palit kani. Tada! Isn't it so cute? Ang details kay na ay butterflies. Ang size 26 ni para sa akong pagumangkon kay ang 25 niya sa H&M is very guot na kuno sa iya, very ang arte-arte. Guot na kuno sa iya ha. So, ako siyang ipalitan ani. August pohon is nagbakasyon man ko. Dalon ako ni kay para na siya masuot for school. Eskwela naman ako ang pag-umangkon. So, mauna siya. And then for dom, same sa pud sa story ani nga naghulat ko nga mag-sale siya. Ang kagdom ni is kani. Na-open na niya ako kaya ko nang ipakita nila hindi pa kayo ako mga pamangkin. And ang kandom is mag 1 year old si Dom next week. So, birthday na niya. Ako siyang ipalitan ani nga sandals. Tada! So, ideal siya kaayo for toddler bitaw nga mo pag-start og lakaw kana. And then, ang size ani is 22. Ang dati niyang price food is 13 euros. O niya, 4 euros na lang akong palit. So happy! Makalipay kayo presyo. Bitaw mga palanging lipay ko kaayo kay especially para ani mga sandals ako ni giispatan og taman. Though mingon ako ang sister na ayaw nagpalit at yun kay daghan nakakaayo gipalit para sa ako ang mga anak. Pero palangka na ko kaya kong mga pagumangkon like anong tawag ani kung naalang pud ko ika-afford or kaya nako paliton para nila ako silang paliton kay palangka man ako sila. And then, unsay tawag anak ka ng unsa may pulos na ni trabaho ka or naningkamot ka tapos di nimo i-share. So, tanan ako pagpaningkamot para mas akong pamilya. Actually, para sa mga bata kay pinangga kayo na ako mga pagumangkon. Bisan mo na utana. Okay, that's it sa to ang H&M haul mga palangging. I hope ganahan mo bisan di. I hope ganahan mo ani nga video and if ganahan mo ayaw kalimot maghatag o thumbs up naman dyan. Daghan kay salamat sa pagtanaw ninyo and yeah, I'll see you in my next video. Bye!